Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Duping. Taong 1928, Pototan, Iloilo. Noon pa man, magkakabuklod na ang bawat pamilya ng mga aswang sa Pototan. Binubuo sila ng iba't ibang lahi, kaya ang bawat isa hindi talaga magkakalapit. Ayon kay Duping, madalas pa nga noon ang engkwentro ng magkakalahi kumpara sa engkwentrong kinasasangkutan ng mga antingero. Kaya naman kahit marami ang lahi ng aswang sa kanilang lugar, hindi sila noon gaanong nasisindak at nababahala. Dagdag pa niya na, marami na noong ordinaryong tao ang nagtatanga ng mga karga, kaya hindi na ito basta-bastang nabibiktima, maliban na lang kung pagtuunan nito ng isang buong lahi ng mga aswang. Sa loob ng halos 2 dekada, namuhay sila kasama ang mga ito. Sa kanilang bayan, mas marami pa sa tao ang naninirahang mga aswang. Araw-araw niya itong nakikita, kaya naman sa katagalan, nasanay na rin siya. Bagaman ganon ang sitwasyon, alam ni Duping na hindi lahat mulat ang ikatlong mata. Kaya naman kahit papaano, marami pa rin sa mga tao roon ang nabubuhay ng normal at malayo sa sitwasyon nila. Nga pala Pinuno, marami ang dahilan kung bakit maaga siyang namulat sa katotohanan. Una, anak siya ng babaylan sa Pototan. At ang ikalawa, purong mga antingero ang mga tiyuhin niya. Sa edad niyang 9 anyos, sinanay na siya ng mga ito bilang paghahanda sa pagpalit niya sa kanyang ama. Naniniwala ang kanyang pamilya na balang araw ay siya naman ang mamumuno sa kanila. At para magawa ito, kailangan niyang maging malakas at katangi-tangi sa lahat ng mga kadugo nila. Dagdag pa ni Duping na, taliwas sa mga ordinaryong bata, hindi siya lumaking masaya kasama ang mga kapatid niya. Buong buhay niya ginugol niya sa pagsasanay at paglilibot sa mga kabundukang malapit sa lugar nila. Ito rin ang dahilan kung bakit tumungtong siya sa tamang edad na wala siya gaanong kakilala. Gayunpaman, kahit masasabing mapait ang naging buhay ni Duping, ipinagpapasalamat niya pa rin ito sa kanyang pamilya. Dahil kasi sa pagtitiis ng kanyang ama, kung kaya't naging mahusay siyang antingero sa murang edad. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't marami sa lahi ng mga aswang ang nakakakilala sa kanila. Nare-respeto nito ang kanilang pamilya at ganon din naman ang ibinabalik nila. Siya nga pala Pinuno, hindi sa mismong baryo ng Pototan nakatira ang pamilya ni Duping. Bilang babaylan at mga antingero, kinasusuklaman nilang manirahan sa mga lugar na maiingay at walang nakatirang mga elemento. Kaya para maging mapayapa, sa paanan nila ng bundok itinayo ang kanilang tahanan. 2 henerasyon na itong nakatayo, kung saan sa loob ng mga panahong yon, marami ang nagtangkang magpabagsak sa kanila. 3 digmaan na rin ang dumaan doon na ikinasawi ng daan-daang mga aswang na nagmula pa sa malalayong lugar ng Iloilo. At dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't naitatag nila ang pundasyon ng kanilang pamilya. Kokonting tao lang ang nakakaalam nito, kaya naman kahit papaano, nakapamuhay pa rin sila ng normal kagaya ng ibang tao. Bagay na naging daan upang mabuhay din ng normal ang kanyang mga kapatid at mga pinsan. Sa pagsapit ng taong ito, buwan na lamang ang kinakailangan ni Duping para mamana ang pagiging babaylan ng nanay niya. Suportado ito ng kanyang ama, kung kaya't habang papalapit na ang seremonya, mas lalo pa siya nitong hinahasa upang maging dalubhasa sa kanyang mga karga. Inakala niya na ganoon lang kadali ang pagmana ng trono ng pamilya, pero lingid sa kanyang kaalaman, marami pa siyang pagsubok na kahaharapin bago niya ito tuluyang maisakatuparan. Isang araw, habang naglalakad sila ng tatay niya sa gilid ng taniman, napag-usapan nila ang tungkol dito.
Bilang binata, aminado si Duping na hindi na siya makapaghintay na maging pinuno ng pamilya nila. Itay, bakit hindi pa ngayon? Bakit kailangan pa nating hintayin ng buwan ng Nobyembre? Kung talagang desidido na si inay na sa akin ibigay ang kanyang katungkulan, hindi ba't mas mainam na ibigay niya na ito sa lalong madaling panahon? Bungad na wika niya sa tatay niya nang mapag-usapan nila ang tungkol sa pagiging babayla ng kanyang ina. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanya ng, "Sa araw ng mga anghel ibinibigay ang ganyang katungkulan, anak. Makakatulong yan na malaki upang magabayan kanila sa lahat ng bagay. Huwag kang magmadali, sapagkat kung talagang nakatadhana sa'yo, mapupunta at mapupunta yan sa'yo." Dahil sa sinabi nito, bahagya siyang napatahimik. Alam niya sa kanyang sarili na totoo ang sinasabi ng kanyang ama, kaya minabuti na lamang niya na makinig. Maya-maya pa, bigla siyang napatingin dito ng may pagkabahala matapos niya yung marinig na magwika sa kanya ng, "Hindi magiging madali ang mga susunod na linggo at buwan. Mag-iingat ka dahil sa nalalapit mong pag-upo, marami ang magtatangkang linlangin ka. Palakasin mo ang iyong paniniwala at sa gayong paraan, hinding-hindi ka nila maiisahan." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, doon na nagtapos ang kanilang pag-uusap. Bagaman isa lang itong pangkaraniwang banta, hindi niya maipagkakaila na kinutuban siya ng masama. Dumaan ang mga araw, nagpatuloy ang pagsasanay niya habang yung kanyang ina pinaghahandaan ng 5 buwang natitirang pamamahala nito sa kanila. At habang abala yon sa mga nakasanayan nitong ginagawa, siya naman ay nakatuon ng atensyon sa pagpapalakas. Bagaman isang normal na babae lamang ang tingin ng nakararami sa nanay niya, alam niyang ito ang pinakamalakas sa lugar nila. Minsan na niyang nakita ang kapasidad nito at magmula noon, hindi na yon mawala-wala sa isip niya. Ayon kay Duping, na sa lahat ng taong nakilala niyang nagtataglay ng mutya at agimat, tanging ang kanyang ina lamang ang walang kahit na anong karga sa katawan. Hindi dahil sa wala itong tangan, kundi dahil ang mismong katawan nito ang mutyang dinadala nito. Yon ang sikreto ng kanilang pamilya na matagal na nilang itinatago. Dagdag pa niya na, sa sandaling manganib ang buhay ng nanay niya, agad yung nagpapalit ng anyo hanggang sa maging katulad na ito ng bathala ng apoy. At gamit ang mahiwagang latigo na ipapadaloy dito ng kanyang ina ang kapangyarihan ng bathala. Sa sandali na mangyari ito, mararamdaman ng mga kalaban ang matinding tagtuyot sa kanilang mga katawan. Ito ang unti-unting magpapahina sa kanila hanggang sa mawalan na ito ng kapasidad na lumaban pa. Dahil sa ganun itong abilidad, kung kaya't pinangilagan ito ng karamihan. Akala ng marami wala na itong kahinaan, pero ayon sa tatay niya, merong kahinaan ang kakayahan ng nanay niya. At yun ay walang iba kundi ang araw ng pagpapasa nito sa tagapaghalili. Ito ang panahon kung kailan pwede niyang nakawin ang karga ng ibang mga nilalang na hindi nahahanay sa kanilang pamilya. Kaya kapag nalalapit na ang panahon ng pagpapasa na nagaganap pagkaraan ng 6 na dekada, matindi ang ginagawang pagbabantay ng mga kadugo nila. Isinasarado rin ito ang kanilang lugar upang masiguro na tanging ang kanilang mga kadugo lamang ang naririto. Dagdag pa ng tatay niya na malimit sa nangyayaring digmaan ay dahil sa kagustuhan ng mga nilalang na manakaw ang ganoong kakayahan. Nang marinig niya ang sinabi nito, medyo nakaramdam siya ng pagkabahala. Hindi niya lubusang inakala na ganun pala kapanganib ang sitwasyong kinakaharap nila. Nang mapansin naman yon ng tatay niya, may hinahon naman siya nitong inakbayan sa balikat habang nagwiwika ng, "Huwag kang mag-alala, anak. Alam ng mga kadugo natin ang mga gagawin. Pagkatiwalaan mo sila
dahil nagsanay sila para sa pagkakataong ito. Sa panig mo naman, gawin mo ang lahat ng parte mo at nangangako akong magiging maayos ang lahat. Dahil sa sinabi nito, unti-unti naman siyang napanatag. Tiwala siya sa kanilang angkan, lalo na't kontrolado nito ang bilang ng mga antingerong naninirahan sa bayan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, may uusbong na kalaban na di hamak nakatangi-tangi sa mga naunang nilalang na natalo ng babaylan. At narinig nila ang tungkol dito, pagtungtong ng buwan ng Hunyo. Ayon kay Duping, nasa kasagsagan pa siya noon ng pagsasanay nang mabalitaan nila ang tungkol sa isang mambabarang na may kakayahang pumasok sa isip ng mga nilalang. Taliwas sa mga pangkaraniwang mambabarang, hindi ito gumagamit ng kahit na anong sikreto, bagkus ang ginagamit nito ay ang sarili nitong dugo. Dagdag pa ng mga antingerong nakasaksi sa abilidad nito, parang manlalason yun kung kumilos. Bago nito tuluyang makontrol ang kanyang biktima, inilalagay muna nito ang kanyang dugo sa mga pagkain at inuming papasok sa kanilang mga sistema. At kapag naisakatuparan na niya ito, parang magiging kaparte na ito ng kanyang kaluluwa. Lahat ng iuutos doon ng nilalang, gagawin ng biktima, kahit yon ay ikakapahamak niya. Nang marinig naman nila Duping ang sumbong ng mga kasamahan nila, agad nilang pinutol ang kanilang ugnayan sa bayan. Isinarado rin nila ang hangganan at lahat ng antingerong kasapi ng kanilang angkan, buong araw at buong gabing nagbantay. Hindi nila pinahintulutan ang kahit na anong nilalang na makapasok sa takot na baka nagdadala ito ng karunungan ng matinding pambabarang. Sa loob ng 1 linggo, nagpatuloy ang ganoong pagiging alerto ng pamilya. Subalit sa kabutihang palad, wala namang nangyaring hindi kaaya-aya. Madalas, ang sigbin lang ang nakikita nila na pawang naglilibot sa mga lugar na sakop ng hangganan ng kanilang teritoryo. Ayon sa mga bantay, ang mga sigbin ay nagmula sa iba't ibang lahi ng mga aswang na parabang nagkaisa upang pabagsakin sila. Para sa mga ito, maituturing na seryosong banta ang kanilang mga nakita, kaya sa mga susunod na buwan, posibleng may maganap na labanan. Nang marinig naman yon ng tatay niya, agad naman itong nagpatawag ng pulong. Bilang paghahanda kasi, mas lalo pa nilang pinag-igting ang pagbabantay, kalakip ng muling pagbuhay ng kanilang mga tangan. Nagbigay na rin sila ng abiso sa mga antingerong nasa bayan upang pagmasdan ng mga nangyayari sa lugar. Ngunit pagkaraan lang ng 3 linggo, walang mensaheng naipaabot ang mga ito hanggang sa sumapit ang gabi kung saan dumayo sa harapan ng kanilang teritoryo ang mga nilalang na nasa iba't ibang lahi. Ayon sa kanya, bandang 9:00 nang makarating ang grupo, kung kaya't nataon noon na marami na sa kanila ang nagpapahinga. Ngunit nang marinig nila ang sigaw ng mga bantay, dali-dali naman silang nagising para matingnan kung ano ang nangyayari sa labas. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsilay nila sa paligid, bumungad sa kanila ang mga antingerong panayang paglilibot sa hangganan ng kanilang teritoryo. Bawat isa nagmamadali na parabang nasusukol na sila ng kanilang mga kalaban. Dala ng kuryosidad ng nanay niya, agad itong nagpatawag ng mga taong nakakita sa sitwasyon. Yung kanyang ama naman, sumama na sa kanyang mga tiyuhin para tumulong sa lugar kung saan nagkukumpulan ang kanilang mga kalaban. Dahil sa pangyayari, kung kaya't naiwan siya sa tabi ng nanay niya. Maya-maya pa, nang makausap na ng nanay niya ang mga tauhan nitong tinawag, dito nito napag-alaman ang tungkol sa mga nilalang na naghihintay sa labas ng kanilang tahanan. Dagdag pa ng mga ito, meron yung mga kasamang gabunan, kaya posibleng hindi pumunta ang mga nilalang para makipag-usap sa kanila. Dagdag pa nito na, sa estado ng grupo, mukhang kompleto ito sa lahat ng kanilang kailangan para makipagdigma.
Nang marinig naman yon ng nanay niya, agad itong nagbigay ng permiso sa lahat upang gumamit ng mahiwagang sandata. Naniniwala ito na kinakailangan nila yung paghandaan, lalo na't isa itong malaking banta para sa kanilang lahat. Matapos naman yung marinig ng kausap ng nanay niya, dali-dali itong tumakbo papalapit sa kanilang mga kasama. Pagkapasa nito ng ulat galing sa pinuno nila, nagmamadali namang kumilos ang grupo patungo sa bahay kung saan naroon ang mga mahihiwagang sandata. Pagsilay naman nila rito, agad naman silang umusad hanggang sa marating nila ang pinto ng bakod ng kanilang lugar. Sa utos ng nanay niya, agad itong binuksan ng kanilang mga kasama kasabay ng paghahanda ng mga bantay sa itaas ng bakod. Pagsilay naman ng mga nilalang sa babaylan, agad yung umangil habang pabulong itong nag-uusap-usap. Nang mapansin naman yon ng nanay niya, inutusan siya nitong bumalik kasabay ng paglapit dito ng tatay niya. Bago yun umalis, mariin itong inilahad na wala siyang dapat na ipag-alala. Matapos naman itong makapagwika, kampante na yung lumakad papalapit na siya namang sinabayan ng mga gabunang namumuno sa grupo. Sa likuran ng mga ito, naroon ang isang matandang lalaki na merong daladalang tungkod na may lumulutang na santelmo sa pinakaitaas nito. Nakasuot din yun ng mahabang itim na damit, tapos habang naglalakad ito, kapansin-pansin ang mga tanikalang nakagapos sa mga paa nito. Sa estado rin ng matanda, mukhang sanay na yon sa ganoong kalagayan. Parang wala na rin itong pakialam sa kanyang sarili na tila bang ang gusto lang nitong mangyari ay manguha ng kapangyarihan. Hindi nagtagal. Nang malapitan na yon ng mga magulang niya, agad namang huminto ang mga gabunang nasa harapan nito. Mag-iilang minuto rin yung nanahimik bago nagdesisyon ng matandang magsalita. Malayo ang mga ito sa kanila, pero dahil sa talas ng pandinig niya, narinig niya kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito. Isuko nyo na ang lugar na ito. At ganun din ang kapangyarihan ng bathalang tinataglay mo. Ito na ang wakas ng iyong paghahari, babaylan. Kaya humanda kang makita ang bangungot na minsan ay hindi mo inasahan. Wika ng matandang mangkukulam. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad namang umalma ang nanay niya. At bago pa man ito makaporma, dali-dali na nitong hinugot ang mahiwagang latigo na nakabigkis sa bewang niya. Pagwasiwas niya nito sa ere, agad niyang tinawag ang kapangyarihan ng bathala na siya namang mabilis na nakipag-isa sa kanyang katawan. Pagpalit anyo ng nanay niya, tuluyang natupok ang mga gabunang nasa harapan nito, habang yung matanda naman nanatiling nakatayo kalakip ng taimtim nitong pagdarasal. Nang masipat yon ng nanay niya, walang pagdadalawang isip itong nagpakawala ng atake. Paghataw nito ng latigo sa katawan ng matanda, agad naman yung pumulupot sa kaliwang kamay nito. Pero nung masipat nila ito, nakapagtataka na hindi kaagad naabo ang kamay nito. Dahil sa pangyayari, mas lalong pinadaluyan ng nanay niya ng alab ang latigo, pero hindi pa rin yun umubra. Maya-maya pa, paghawak naman dito ng matanda, nakita nila kung papaano nito maapula ang apoy na nagsisilbing kapangyarihan ng nanay niya. Dala ng pagkagulat, agad na binawi ng babaylan ang latigo upang mapag-aralan ang mahikang tanga ng kanilang kalaban. Subalit sa kasamaang palad, nabigurin ang nanay niya na malaman ito. At kung hindi pa nagsalita ang mambabarang, hindi pa nila napagtanto na nagtatangan din pala ito ng kapangyarihan ng mga bathala ng kadiliman. Mariin din itong inilahad, hindi lang iisa ang bathalang nasa pangangalaga niya, dahil lahat ng babaylang natalo niya ay ninanakawan niya ng abilidad. Paano mo ako matatalo kung marami ang bathalang hawak ko kumpara sa iyo?
Gaano man kalakas ang alab ng apoy, wala yang panama sa kadilimang aking tinataglay. Ito na ang katapusan mo, Babaylan. At kagaya ng mga nauna sa iyo, nakikita ko na ang nalalabing pagbagsak ng angkang pinangangalagaan mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dahan-dahang umusbong ang pakpak na gawa sa anino mula sa likuran nito. Hindi basta-basta ang pakpak na yon pinuno, dahil binubuo ito ng mga kaluluwang kalansay na natalo nito. Lahat ng mga kaluluwang sumasakatuparan sa pakpak ng matanda, pilit na kumakawala mula sa mahikang nagbibigkis sa kanila. Ngunit dahil sa lakas nito, bigo silang makahanap ng pagkakataon para makawala rito. Matapos naman yung maipakita ng matandang mambabarang, muli itong nagbigkas ng mga dasal hanggang sa tumahimik ang mga kaluluwa. At sa kumpas ng mga kamay nito, nakita nila ang abilidad ng bawat kaluluwang tila bang may kaugnayan sa mga bathalang sinasabi ng mambabarang. Nang masipat naman yon ng nanay niya, dito na ito nagsimulang magseryoso hanggang sa buong lakas na nitong nilabanan ng matanda. Walang habas niya yung pinaulanan ng atake, pero lahat ng yon tila bang nawala ng silbi. At kahit gaano kaningas ang alab ng apoy na pinapakawalan nito, hindi man lang yun umiepekto sa mambabarang. Maya-maya pa, pagngisi ng matanda, biglang may lumabas na mga galamay sa pakpak nito na agad namang bumigkis sa buong katawan ng nanay niya. At sa loob lamang ng ilang segundo, nakita niya kung papaano nito higupin ang lahat ng kapangyarihan nito. Paunti-unti, namutla ang kanyang ina, kalakip ng dahan-dahan nitong paghina. Nung masipat naman yon ng tatay niya, sinubukan nitong pigilan ng matanda, pero wala rin yung nagawa. Bago pa man kasi ito makalapit, hinarangan na ito ng mga gabunan na puspos ng kapangyarihan ng mambabarang. Kaya naman kahit ano ang gawin nila, hindi na nila naisalba ang buhay ng babaylang nagsisilbi nilang pag-asa. Pagsilay ng mga antingero na patay na ang nanay niya, hindi na nakatuon ang atensyon ng mga ito sa pakikipaglaban sa mga nilalang. Bawat isa nagsimula ng maghanap ng paraan kung papaano makakatakas kasama ang kani-kanilang pamilya. Siya naman noon at ang tatay niya, dali-daling pumasok sa loob ng tirahan nila para dumaan sa likuran nitong bahagi. Bistado nila ang lugar, kaya kahit gabi at madilim, madali na lamang para sa kanila na makita ang daan patungo sa kabilang parte ng bundok. Halos 3 oras din nila yung binaybay hanggang sa tuluyan na silang makalayo sa lugar. Ngunit habang nasa kasagsagan sila ng pagtakas, rinig na rinig nila ang mga sigaw at paghingi ng tawad ng kanilang mga kasama. Alam din niyang namamatay na ang mga ito, buhat sa atungal na pinapakawalan nila. Hindi naglaon, unti-unti na nilang nasilayan ang anino ng karatig baryo. Kaya naman kahit pagod na pagod, pinilit nilang umusad hanggang sa makarating sila rito. Wala silang ideya kung ano ang lugar na yon, ngunit hindi na ito naging mahalaga. Pagdating nila sa harapan ng baryo, agad silang naghanap ng mga taong makakatulong sa kanila. Katok sila ng katok sa mga pintuan, pero sa kasamaang palad walang naglalakas loob na magbukas nito. Ilang minuto pa ang lumipas, may nakita silang lumang bahay na nakatirik sa lugar kung saan walang malalapit na tahanan. Sa estado nito, mukhang abandonado na ito. Kaya naman dali-dali silang pumasok dito nang hindi man lang nagkakakatok. Ngunit pagbukas nila ng pinto, bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na nakaharap sa 3 malalaking kandilang may sindi. Pagsilay nito sa kanila, agad sila nitong sinyenyasan na pumasok. Hindi mawari ng kanyang ama kung sino ito. Pero dahil sa mga nilalang na paparating, kung kaya't sinunod nila ang ibig nitong mangyari. Pag-upo nila sa harapan nito, agad nilang nasipat ang suot nitong iba't ibang uri ng medalyon.
Kapansin-pansin din ng mga singsing nito na kung hindi siya nagkakamali, purong mga buhay na gamit. Pagsilay nito sa kanila, panatag naman yung nagwika ng, "Matagal ko na kayong hinihintay. Ilang taon ko na rin kayong nakikita sa panaginip. Kaya inaasahan ko na darating ang pagkakataong ito." Dagdag pa ng matanda na, ang sitwasyon nila Duping sa mga oras na yon ang magbubukas ng panibagong tadhana para sa kanila. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, bigla naman niya yung nasagot ng balabag dahil sa dami ng kanilang mga pinagdaanan. Inamin din niya kung gaano kapait ang gabing yon at kung ano ang nangyari sa pamilyang binuo nila sa loob ng matagal na panahon. Ngunit nang marinig ito ng matanda, hindi naman yun gaanong natinag. At imbis na magalit sa tono ng kanyang pananalita, pilit siya nitong kinausap ng mahinahon. "Tandaan mo, iho, lahat ng mga nangyayari ay merong rason. Ang pagkamatay ng nanay mo ay kinalulugdan ng Panginoon. Kaya huwag kang malungkot. Huwag mong payagang galit at poot ang manaig dyan sa puso mo. Sa bandang huli, lahat naman tayo ay mamamatay. Pana-panahon lang yan." Pagkasambit nito ng mga kataga, pansamantala silang napatahimik gawa ng nararamdaman nila ang pagpalibot ng mga gabunan at aswang sa labas ng bahay nito. Nung mapansin naman yun ng matanda, bigla itong nag-usal ng taimtim, kasabay ng pagmulat ng mga matang nagkukubli sa mga medalyon itong suot. Matapos niya yung gawin, nagmamadali itong lumabas, bit-bit ang arnis na gawa sa purong bakal. Sila Duping naman na natili sa kanilang kinaroroonan habang pinagmamatyaga ng buong paligid. Anumang oras pwede na silang umalis ng bahay, sa sandaling maramdaman nila na hindi magiging maganda ang mga susunod na pangyayari. Maya-maya pa, pagsarado ng matanda ng pinto, laking gulat na lamang nila nang marinig nila ang atungal ng mga aswang, kalakip ng kalansing ng mga bakal na hawak-hawak nito. At sa loob lamang ng ilang minuto, bumalik ito sa loob ng bahay na parabang walang nangyari. Pag-upo nito sa kanilang harapan, kusang nagsara ang mga mata ng medalyon, kasabay ng pag-uwika nito sa kanila ng, "Pinauwi ko na ang mga bisita. Halika kayo, sasamahan ko na kayo sa silid na tutuluyan ninyo." Pagsapit ng sumunod na araw, maaga na silang nagising. Kahit papaano, napawi naman ito ang kanilang pagod. Pagtungo naman nila sa sala, nadatnan nila ang matanda na naghahanda na ng makakain nila. Ngunit habang magkakasama silang kumakain, may napansin siyang kakaiba sa labas ng bahay. Bukod kasi sa naglipana ang malalaking puno, kapansin-pansin din ang dami ng talahib na parabang ito ang nagkukubli sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng matanda ang pagtataka niya, inilahad nito na inilipat nito ang bahay niya sa kasagsagan ng pagpapahinga nila. Dagdag pa nito, na hanggat wala pa silang kakayahan, mananatili sila sa lugar na yon upang magsanay. Noong una tutol silang mag-ama sa ibig nitong mangyari. Ngunit nang makita nila ang lakas ng pisikal na kakayahan nito, doon na sila unti-unting napahanga. 3 taon silang nagsanay sa ilalim ng pamamahala ng matanda, hanggang sa naging dalubhasa sila sa pakikipagkombate nang hindi gumagamit ng kahit na anong bisa ng karga. Ang tanging naging sandigan nila ay ang mga arnis na punong-puno ng mga pangontra. Natutunan din nilang palakasin ang kalasag ng kanilang mga katawan upang hindi sila basta-bastang mapinsala ng mga nilalang na di hamak na mas malakas at makapangyarihan. Ayon pa sa matanda, nagaano man kamakapangyarihan ang mambabarang na pumatay sa kanilang ilaw ng tahanan, mapapabagsak nila ito kung silang dalawa ay magtutulungan. Mariin din itong inilahad na habang sila'y nagsasanay, nananatili itong nakasubaybay
sa kinaroroonan ng nilalang na nagtatangan ng kapangyarihan ng mga bathala. Pagkatapos ng ilang taong pagsubok, ibinalik sila nito sa putotan. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi sila pumunta para humingi ng tulong sa mga kadugo nila, bagkus ay para paslangin ang matandang palihim na naghahari rito. Ilang araw din nilang minanmana ng nilalang hanggang sa naunawaan na nila ang araw-araw na gawain nito. At nung handa na sila, tsaka nila sinalakay ang teritoryong pinagpupugaran ng iba't ibang lahi ng mga aswang. Mula sa lugar na yon, walang habas nilang pinagpapapatay ang lahat ng may lakas ng loob na humarang sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa pangyayari, agad namang naalarma ang mga nilalang hanggang sa makuha na nila ang atensyon ng kabuuan. Ngunit gaano man karami ang mga ito, nananatili itong bigo na mapigilan silang dalawa. Kaya naman hindi naglaon, nagdesisyon ng matandang mambabarang na kaharapin sila. Pagharap nito sa kanilang dalawa, agad sila nitong inatake gamit ang kapangyarihan ng mga itim na bathala. Ngunit sa kasamaang palad, hindi sila nito basta-bastang naaapektuhan. Madali rin nila yung naiilagan hanggang sa lumiit ng lumiit ang distansya nila sa bawat isa. At nung mapagtanto nilang kayang-kaya na nila itong sunggaban, di na sila nagdalawang isip na ito ay pagtulungan. Paghataw nila rito ng mga arnis, agad nila yung pinabagsak sa lupa upang patayin ng mabilis. Ngunit kahit napuruhan na nila ang matanda, hindi pa rin yun naging madali. Masyadong matikas ang poder ng katawan nito, kaya nagagawa pa rin itong masalag ang malaking porsyento ng kanilang lakas. Ang kaso, hindi nagtagal ang ganoong depensa ng mambabarang. Mas lalo rin yung humina dahil sa patuloy nitong pag-atake ng hindi man lang pinag-iisipan. Kaya naman sa puntong yan, madali na lang nila itong naaatake sa iba't ibang parte ng katawan. Kalaunan, dito na rin napasukan ng dugo ang matanda, ngunit sa kabila nito hindi pa rin nila yon tinigilan. Bagaman malapit ng matusta ang katawan ni Duping, walang habas niya pa rin yung pinaghahataw ng arnis hanggang sa mabasag na niya ang mismong bungo nito. At nung mawala na yon ng malay, pinugutan niya ito ng ulo sa harapan ng mga gabunang pilit na pumipigil sa kanila ng tatay niya. At nung maisakatuparan na niya ang bagay na yon, lahat ng aswang sa paligid ay hindi maiwasang kumaripas ng takbo papalayo upang mailigtas ang kanilang mga sarili. Wala na itong kakayahan na makipagsabayan, lalo pat napaslang na nila ang matandang nagsisilbi nitong Panginoon. Matapos nila itong mapatay, dito pa lamang nagpakita ang matandang tumulong sa kanila. Magmula noon pinuno, minabuti nilang manatili sa tabi nito upang ipakita ang kanilang pasasalamat at utang na loob. Bagaman wala ng eksaktong tahanan nitong si Duping at ang tatay niya, nananatili pa rin sa mga kaibigan ng mga kamag-anak nila ang kanilang kwento noong minsang maganap ang digmaan sa pagitan ng mga tao na kinalugtan ng mga bathala.